Tamang kaalaman tungo sa malayang kaisipan. Ako po si Ferdy Salita. Ang kultura ay susi sa kadakilaan. Ako po si Annie Luis. Isang oras ng ang kailangan. Ako po si Renena Peñas at ito ang Padayon Presents the NCCA Hour. Sulong na! Padayon, the NCCA Hour. Sulong na! Iba't iba man ang anyo ng sining, ay pare-pareho rin ang mga ito na nakapagbibigay inspirasyon at karagdagang kamalayan di lamang sa malikhaing ekspresyon, kundi pati sa pinakadiwa at kahulugan ng buhay. Ito ang paglalakbay sa loob at labas ng mga linya at kulay sa buhay ni Ginoong Cesar Legaspi, Pambansang Alagad ng sining biswal. Ikalawa ng Abril taong 1917, ipinanganak si Cesar Torrente Legaspi. Sa mag-asawang Manuel Legaspi at Rosario Torrente sa Maynila. Nang ika-11 buwan ni Cesar, dinapuan siya ng pneumonia na nauuwi sa empiema. Ang sakit na ito ay siyang nagmarka habang buhay sa kalusugan ni Cesar Legaspi. Habang siya'y nasa ospital, sa kanyang murang isipan, nagsimula siyang gumuhit gamit ang mga pirasong papel at lapis na bigay ng kanyang ama. Isang simulain sa mundo ng pagguhit na kanyang tatahakin sa kanyang paglaki. Pumasok sa Sampaloc, Washington Elementary School ang batang si Cesar at dahil sa hilig sa pagdodrawing,
Halos mapuno niya ang kanyang kwaderno ng mga larawan. Minsan, siya'y napagsasabihan ng kanyang mga guro kapag siya'y nahuhuling lumilipad ang isipan. Ngunit dahil rin sa kanyang kahusayan sa pagguhit, madalas na ipapaskil ang kanyang mga nilikha at kung minsan pa, ay siya ang naaatasan ng kanyang mga guro na magdisenyo ng pisara. Nang siya'y nag-aaral sa Arellano High School taong 1930, kinulit niya ng kinulit ang kanyang ama na ipadala siya sa art school. Kaya naman matapos ang isang taon, ay tumungo na siya sa Universidad ng Pilipinas upang mag-aral sa School of Fine Arts upang mapaghusay ang sarili sa napiling larangan. Gumagamit nga siya ng yun yung naging popular na pagkakilala sa kanya. Gumagamit siya ng palette knife. Bago dumating sa punto na yun nga, nagdo-drawing muna siya. Magdo-drawing siya kahit anong oras ng araw. Actually, mahilig talaga siya mag-drawing. Minsan yung mga drawings magiging painting, minsan hindi. Pero doon nag-uumpisa. Estudyante pa lang si Cesar Legaspi ay agad nang napansin ang kanyang talento sa pagguhit. Di pa man siya tapos sa pag-aaral, ay naging ilustrador na siya sa Elizalde & Company, isang ahensya ng advertising. Dito sinimulan ni Cesar Legaspi ang kanyang karera. Pupunta sa opisina, mga bandang mga alas 10 may arrangement siya sa opisina para maski late siya pumasok, para nakakapagpinta siya sa umaga. Kaya nagpipinta yun hanggang mga alas 9:30, tapos aalis pupunta sa opisina. So bago kami kumain ng breakfast, nagpe-paint na siya. Tapos aalis siya, pupunta siya sa trabaho niya. Tapos pagbalik niya sa hapon, nagpe-paint uli siya. Tapos pagka Sabado at Linggo, yun lang ang ginagawa niya, painting. So ganun ang ganun yun, ganun ang ganun. And apparently yung kita niya sa advertising, hindi naman ganun kalaki. Noong kanyang panahon, ang direksyon ng Filipinong sining ay umiikot sa 3 grupo. Ang grupo ng UP School of Fine Arts, ang Edades Mural Movement, at ang grupo ng mga manunulat at pintor ni H.R. Ocampo. Naging mapalad si Cesar Legaspi sapagkat siya ay nagkaroon ng pagkakataon na maging bahagi ng 3. Sa maraming pagkakataon, nakadaupang palad ni Cesar Legaspi ang kapwa niya artista na tulad niya. Minsan humingi siya ng payo tungkol sa pagpinta sa kanyang kaibigan na si Carlos Botong Francisco. Minsan niya rin nakasama si Victorio Edades sa pagpinta ng mural, si Arturo Luz na nakasama niya bilang kapwa-eskolar sa Madrid, si Vicente Manansala na nakasama niya sa eksibisyon, at isa sa mga pinakamahalagang impluwensya sa kanyang buhay pagpinta, si Hernando Nanding Ocampo. He would really take advantage of those pag binibigyan siyang grant to travel, and he would always sketch. And these sketches, ginagawa niya ng malaking painting. From there, he paints it. Alam mo, ang dami-dami niyang bocetto. Even the masters like Michelangelo and they do a study first before they make the actual masterpiece. So I would see him put a drawing on top of a board, tapos lalagyan niya ng mga grid yun. Tapos ipoproject na yun. Uso pa no kasi yung opaque projector onto a canvas. Tapos pag na-pencil in na yung drawing niya doon, tsaka pa nang napipintahan. So ang tawag dun sa technique na yung quadricola eh. Kailangan may classical music. And then, ang gamit niya palagi yung palette knife. Never did I see him use a brush. Lalo na yung ginagamitan niya ng mga paleta. Talagang interesting kasi napakahirap gumamit nun, no? Hindi siya brush. Pero matalim, makikita mo yung pati yung bagsak ng kulay, tama-tama lang dun sa na kanyang-kanya talaga. Pag nakita mo, hindi mo pwedeng sabihin na gawa ng iba. Gawa talaga ni Mang Cesar Legaspi yung gawa. Actually, what is unique is the approach of the palette knife, which is a play of a figure-ground relationship. That is, the ground and the figure is in conversation. So this is very unique. And it's very hard, a very hard technique that you leave out a paint behind. Parang madali sa sa brush
Pero yung iniwan mo na kinayod mo na parang kayod, pero ayos. Yun ang mahirap eh. Yung parang his technique was very interesting. And he was doing something to his palette knife. Taong 1942, ika-15 ng Hunyo, nagkaisang dibdib si Cesar at ang kanyang kasintahan sa mahabang panahon na si Vitaliana Kalugdan at nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng 5 supling, sina Dennis, Rebecca, Celeste, Alicia at Diana. Wala silang problema sa isa't isa. Ang problema nila yung lola ko sa Cavite. Meron silang bazaar. Ang pangalan nun ay 96 Bazaar. Kasi yung lolo ko, Jose Katipunero. Lumaban siya kasama si Bonifacio. Ngayon, yung papa ko, eto, liligaw-ligaw sa mama ko, mistiso. So galit ang lola ko sa lahat ng mistiso. So hindi siya pinauupo. Nandun lang siya, nakatayo, sumusunod sa mama ko. Ganon. Yun ang problema nila, yung lola ko. Ang time namin together as a family was during the dinner at saka yung mga weekends, mga gano'n. Hindi naman masalita yung father ko eh. Pinta lang ng pinta yun. Ang salita nun sa pagpipinta eh. Halos miyembro ng lahat ng asosasyong pangsining si Cesar Legaspi at kasama sa mga grupong kanyang sinalihan ang 13 Moderns kung saan itinaguyod ng grupo ang modernong estilo ng sining, tampok ang mga paksang sumasa ilalim sa lipunang Filipino. Siya ay isa sa mga original na miyembro ng 13 artists, no? Nung 13 Moderns na tinatawag, na kung saan na yung Cultural Center of the Philippines ay meron din ginawang ganung mga gawad na sa mga artists, visual artists na 13 Artist Award. Bukod sa Art Association of the Philippines, kasama rin si Cesar Legaspi sa hanay ng mga tinaguriang neo-realists. Sila ang mga itinuturing ng mga kawal ng pagbabago sa sining. Ang mga pagpupunyagi ni Cesar at ng kanyang mga kasamahan ang nagbigay daan sa kontemporaryong estilo upang ito'y matanggap ng tradisyonal na lipunang nasanay sa estilong realismo. And I was so privileged to be part of the original Saturday group. And I said I wanted maybe for them to do a painting with the masters dun sa eskwela. And I asked him, can I invite you to do painting with the masters in UP College of Fine Arts, which is his school before? And he said, yeah. And the amazing thing is, I asked him if he can ask maybe the maestros to donate a little artwork so that we can do a fundraising for the university. And they gave. So during our time, we were able to donate computers, enlargers, a library because of what the maestro did for us, because they were people who bought the work, and we had more funds actually than the University Student Council during that time. Kasi mga maestros were kind to facilitate on the project of the painting with the master. Very meticulous kasi siya. Kaya konti lang ang works niya eh. Kasi ang tagal niyang ginagawa, bawat sulok. Sabi nung mga kasama niya, ay nako, nagaganchilyo na naman si Mang Cesar. Di ba yung meticulous kasi ganchilyo? Yung corner na yon hanggang hindi niya alisan yon. Nanumbalik ang sakit ni Cesar Legaspi noong siya'y 28 taong gulang. Gayunpaman, nagpatuloy siya sa kabila ng kanyang paghihina. Sa kabila ng mga pinagdadaanang pagsubok pangkalusugan, naisalin niya ang mga kulay nito sa canvas. Na-realize lang niya na colorblind siya nung teenager na siya. Kumakain sila ng something and sabi niya, masarap yung na berde. Sabi ng mga kasama niya, hindi naman berde, pula yan eh. Nung na-realize siya, bakit gano'n? Hindi ko maalam kung ibig sabihin ng colorblind eh. Naintindihan lang namin yun quite recently nung may nagpaliwanag sa amin na hindi naman pala totally colorblind. Merong mga ilang kulay lang. Kaya nga amazing pag nakita mo yung mga painting niya kapareho niyan. Kasi yun yung mga kulay na hindi niya nakikita ng ayos eh. Yung mga pula, saka mga green. I was using a different color palette already and we were making a work. And he said, very nice color palette. What did you use? So he will just read the inscription, so he will know and put it
in-include it there. Refine, no? Napakakinis ng kanyang mga pintura. Kung saan, kung ikaw ay nag-aaral ng painting, makikita mo paano niya binusisi, no? Yung kanyang mga trabaho. Unang-una, ano na nga siya, no? Sinasabi nga nila, colorblind siya. Kaya yun yung malaking pagkataka namin. Paano niya naiisip yung mga kulay na pinagtatabi-tabi niya? Yun nga lang, napansin namin na sa pamamagitan ng paggamit niya ng mga malalakas at mahinang kulay, no? Yung high contrast, doon lumalabas, parang nagkaroon ng karakter yung trabaho niya. Kanyang Sick Child, Mourners, at The Diggers ay ilan lamang sa kanyang mga obra maestra na nagpapaalala ng kanyang paglaban at napagtagumpayan. Hindi siya kapareho ng yung inaasahan mo sa isang artist na temperamental o kailangan hanahanap ang inspirasyon, ganyan. Hindi siya ganon. Basta trabaho siya ng trabaho every day. He does not need an inspiration, he does not need moments. Super straight ang lolo ko eh. So, hindi uso sa kanya yung moods. I mean, it probably also came out of being in advertising. Matapos maging scholar ng kultura Hispanica sa Madrid, pumasok siya sa Academy Ranson sa Paris taong 1954. Pagitan ng kanyang trabaho sa ahensya at pagiging ilustrador, tuloy-tuloy sa pagpipinta si Cesar Legaspi at paglikha ng kanyang mga obra sa iba't ibang eksibisyon. Tuluyang nilisan ni Cesar ang mundo ng ahensya taong 1968 at simula noon, inukol niya ang kanyang panahon, oras at enerhiya sa pagpinta. He also expresses his emotions sa painting. Tanda ko nga, nung medyo may sakit na, malapit na yung, siguro 1993 na, kalalabas na sa marami siyang sakit-sakit na nararamdaman. Kumanang painting yun, ang pangalan, Pain. Hindi mo kailangang malaan ng title. Kasi pag tingnan mo pala yung painting, maalam mo, it's about pain. Ang estilo ng kubismo ay makikita sa modernong pamamaraan ng pagpinta ni Cesar Legaspi. Ngunit lumiban siya sa anyo ng abstraksyon habang kanyang tunay na inangkin at isinalin sa katutubong konteksto ng estilo. Binigyan niya ito ng figura at katutubong panlasa sa mga paksang malapit sa kanyang puso. Incognito ata yung piece na yun that you see so many things there. However, I don't know why they are there. Siguro because the painting was done and these things were incognito. So talaga hinide niya. And maybe he wants the audiences to see, sige nga, kung makikita nyo yung tinago ko. Taong 1963, ginanap ang unang solong eksibisyon ni Cesar Legaspi sa Luz Gallery. At simula noon ay nagpatuloy sa pagpapamalas ng kanyang mga nilikhang obra sa loob at labas ng bansa, si Legaspi. Meron yan, yung last sketch niya, when he was in the hospital, nagdoodle siya, parang wheelchair. That was the last doodle, drawing niya. The survivor is an art piece, which is very precious because that art piece was given and dedicated to the wife. And then, this one is very, that's 1946. So that's the oldest Legaspi work. At saka ibang-iba siya. Kasi this is right after the war. So nirigalo niya sa akin nung wedding day ko. Kasi hiningi ko yan, inayos niya, nirigalo niya sa akin. At higit pa sa mga natamang pagkilala at gantimpala bilang pintor, ang mga larawang kanyang nilikha ay maituturing na mahahalagang kayamanang panlahi na magsisilbing mga bantayog ng kanyang kadakilaan bilang pambansang alagad ng sining. Actually, yung mga gadgets, no? Yun yung siguro unang-unang sa akin na siguro hindi naman mamasamain. Actually, gumawa din ako ng version na yun. Kasi nga, tinamaan ako eh. Kasi yun yung unang panahon na pinakita niya yung tunggalian ng makinarya at ng tao. Pinakita niya mismo yung tunggalian ng teknolohiya at yung mismong tao, di ba? Kaya kung hanggang ngayon, tututuusin, yung pa rin, yung banggaan, di ba? Ganda nga parang alien sila eh. May mga, pag nakita mo yung mga yan,
Grabe, mag-isip to, biro mo, ang tanda na, parang nung painting, pero current na current, alien na alien, eh, no? Ang pinaka-favorite ko yung The Survivor. Niregalo niya yung sa mama ko, sabi niya, this is the Filipino people. Talks about humanity. He talks about the struggle of himself as an artist. That is, it was the first actually work that he gave to Tita Betty, and because it was featuring himself coming out from the ground. But it, aside from an artist struggle, he was also talking about humanity as a whole. Kasi World War II yan eh. Nung time na yun, madaming gera na nangyari, and how the Filipinos were also struggling to have a place in history, to have a country of its own. So Descent, when we showed it at the Lying in State exhibition for the Centennial, we kind of pegged it on the chronology of the works kasi. So we were looking at a period where it was very problematic for the nation as well. Pwede mo siyang tingnan as human descent, yung isang taong bumabagsak at nalululong sa kadiliman. But it's a very interesting work in terms of light and shadow. Ang mga larawang nilikha ni Legaspi ay hindi lumalayo sa realidad at dimensyong kanyang ginagalawan. Ang kanyang mga obra ay sumasalamin sa universal na karanasang pantao. Ang kanyang mga inspirasyon sa buhay, mga panloob at panlabas na puwersang sumusubok sa kanyang kakayahan. Alam mo, hindi siya ready sa talent niya. He wants to share, he wants to interact. Very generous. Not only his resources and talent. Ano nga yung year 1917 was to me a very special year. Kasi napakaraming national artist na pinanganak on that year. Amazing! Sunod-sunod. Parang may nangyari sa ating bayan noong 1917 at biniyayaan ng langit. At lahat sila mga henyo. So, maaari tayong tumingin sa kanilang ginawa at ipagmalaki sa buong mundo na meron tayong mga kapwa Pilipino na napakagagaling at napaka-committed sa art at talagang maipagyayabang. As an artist, he was sharing to me some of the things he wanted to do, like Xerox art, mga ganyan. But we didn't see. He was trying it, but he said, never copy me. The copy was never forget being an artist and do not be stuck with the demands of the art community. Pinakamalaking contribution niya sa art, yung pagkakaalis ng art natin sa naturalists dati. Art din naman talaga yun. Pero ibang era yun eh. Kaya yung pagkakaalis natin doon, isa siya sa mga contributor doon. Tawag na lang 13 moderns. Magmula no, nag-ibang art ng Pilipinas. And we entered a different era. Not only era, but also a different place. It took a generation, their generation in particular, to gamble their practice that way. To be able to think beyond what was accepted, it continues to be an important contribution. Pakilala yung mga national artists natin sa public spaces, may exhibition sa mga malls para yung mga tao mismo, mga millennials, makilala na naman. Meron na palang ganitong mga artists na gumawa at mas malawak na yung kanilang naabot. No, lalo ngayon in the age of digital artworks na ginagawa ng mga bata na hindi na actual na kamay ang ginagamit o no, yung manual. No? Yung sample, si Mang Cesar, na sa gawa ng kamay, makikita mo yung likha niya ay napakatindi, na walang ginamit na ibang gadget. Hanggang sa kahuli-hulihang sandali, hindi tumigil si Ginoong Cesar Legaspi sa pagguhit at pagpinta. Ipinakita niya na walang pisikal na kondisyon ang maaaring makagapos at makakahon sa kanyang kakayahan at imahinasyon. Hanggang matapos ang kanyang paglalakbay sa buhay, ipinakita niya ang kanyang katatagan at lakas. Higit pa rito, pinagtagumpayan niya ang kamatayan sa pamamagitan ng kanyang mga obra maestra. Nalumipas man ang maraming panahon, ang mga kulay na kanyang ipininta ay mananatiling matingkad sa buhay, sa alaala
ng mga Filipino. Cesar Legaspi, Pambansang Alagad ng Sining sa Sining Biswal. Sagisag Kultura ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, lahing matapang, lahing matalino, nalakbay ko ng mundo. Walang unos o bagyo sa aki gugupo, lahi ng matatag. Ako ay Filipino. Ako ay Filipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay, Filipino. Itong ikot sandaang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimiti. Puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga, sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ay Pilipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay, Pilipino. Kami ang lahing kayumanggi, mula sa bughaw na langit at dagat. Mula sa pulang animoy dugo, hinalo sa dilaw na araw at bituin. Yan ang kulay ng katatagan, yan ang kulay ng kahitingan, uungkapang na sumisigaw. Yan ang Pilipino. Ako ay Pilipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay, Pilipino. Ito may dala ng pagkakataon. From the simplest to the rarest of materials, from the barks and fibers of plants to the densest of hardwood, from paper and clay and precious metals to that most wondrous substance, a mind in flight, expressing itself in a torrent of words. These are the materials from which our traditional artisans and craftsmen have built solid and grounded traditions. Fragments of a nation waiting to be made whole. By men and women who bring an entire culture and knowledge system into their creations. These are the chosen materials of indigenous craftsmen. They who are the embodiment of Dayaw, our knowledge, our pride. All throughout the third season of Dayaw, we've admired the materiales fuertes, stone, silk, abaca, clay, wood,
cotton, gold, even ivory. We've peeked into the minds and the personalities of traditional artisans. We know their patience, their skill, their strength. On this last episode of Season 3, we celebrate the most inspiring of materials from which we have sought to build a nation. Nothing simpler, more powerful, more moving, and inspiring than words. Dayaw strips throughout the Philippines have allowed us to interact, listen to, and record many traditional chanters and singers. While it will take scholarship and traditional knowledge to translate faithfully the many chants we have recorded, it is possible to glimpse in these torrents of words traces of a people's character. Tawas tuminilay adiniyam panayanan sulao nabiye. Para ngayon Muhammad na miniram piko pasika na miya padak kudele meae na natiabi oras tole baniya na mapagomata na lako pendegang ko imang kau to seram. In the sonorous and elegant singing of a Maranao honor, or professional chanter and entertainer, we glimpse the refined manner of the Maranao. As well as a lifestyle that revolved around royal patronage in a courtly life. Kailangan kasi ng honor para yung sabi natin pag may mga occasion yung mga mayayaman sa atin, pinapakanta sila yung honor. Yung kanta ko, yung kanina, baga yung mag-asawa kasi nagkalabingan sila, nagkasundo sila, nagkahiwalay sila kasi may isang salita na hindi nila nagkasunduan. Kaya sabi naman yung babae, kung baga sa alis ka kasi na iwanin mo ako, pag kung baga nabalikan mo ako, hindi mo na ako mababalikan kasi iniwan mo ako na walang dahilan. Pwede sa wedding or kung baga na may naghiwalay na gusto sila magbalikan, ayun, pwede nila kanta. Oray nga tanno kurip-kuripan, daya di marabutit daytay kataman-tama. In this verbal joust recorded, among the Tingyan, we sense a communal humor and a love for salty humor. Good-natured jesting and quick wit. Angat mamata ila das kulun menyemot kemah anam dun angat mamatay tamimbul monyo udelen mol uidu mon anyomon kemonam dun ini nungol lingot nukui han moyo uyu ben bulena uy dekade kon lekoduk monyo. In Rosie Sula's chanting of the Tiboli epic Tudbulul, we come to understand the need for physical energy, for mental agility, and for sheer vocal power that allows traditional chanters to go on chanting, sometimes for days on end. If you are not gifted, you cannot sing Tudbulul. Many chanters here in Lake Cebu, marami, kahit mga matatanda na, may mga chanter din tayo. Ngunit, hindi nila ma-differentiate yung mga kinds of voices. Hindi nila maano yung Tudbulul. I
am very happy to work at the NCIP because they consider me when I went abroad to other countries to promote the Tivoli culture to represent the Philippines. Just last August, I went to Milan, Italy to sing there, invited by government of Milan, then through the National Commission for Culture and the Arts, NCCA. I sang there because based on the research of Mr. Yuval Avital that the highest tonal range of voice is the Boli tribe. So because when we sing, we start from the highest note down. So yung una, introduction, ang sinasabi doon, everyone is welcome to Gunohofo and you, visitor God, will bless you. So it's a privilege you come to my place. You see my small house, Gonoudi. So Gonoudi where I used to rest when I am in the field and do planting the different kinds and varieties of palay, which my mother and my parents gave me. And then all the indigenous crops. And then welcome to Gonohofo, the long-legged house, where the old folks used to stay when there was critical time, critical situation before. And then the Lawig Tonok, where our old folks stay when there is typhoon and earthquakes. Then the Angat there, it narrates that where to watch Maya birds. Words becoming chant. Chant becoming ritual. Ritual becoming a means to communicate with the ancestors. Communication with the spirits revealing a means to heal. In this first ever footage of an Ifugao healing ritual, words become a means by which an entire belief system is put to use for the healing of a sick community member. The rituals were conducted by a mumbagol, a shaman considered higher and more powerful than a mumbaki. The mumbagol has a deeper knowledge of rituals and a vast store of prayers and chants for healing and agriculture rituals. The healing rites were for a community member who had undergone a severe and long-lasting bout of what we may call mental illness. For the mumbagol and for the community, the soul or spirit of the afflicted had been lost and needed to be retrieved. There are other form of healing rituals that do not have to call all the deities, the group of deities. See, all this group of deities are specialized on certain sickness, healing certain sickness. The term for the highest form of baki is ohag, so that's the ritual. So the priest who will perform that is called mangohag. So the priest that perform certain ritual is named after the ritual, like the one that we just performed. The one that we just performed is opah and pahang. So the name of the one who performed the opah is called mangopah, and the one who performed the pahang is called mamahang, or munopah rather, not mangopah, munopah. Yeah, it's the name of the mumbaki who performed the opah. And the pahang, munpahang. It's the name of the mumbaki who performed it. Also, there are rules. Let's say a certain mumbaki is reach the highest level, mangohag. But if the host perform an ohag and he's related to one that is lower in rank, he may use the one lower because he's related to perform certain functions. So it's the host that assign the mumbaki parts. So even if you have the highest, if you know the highest form, you can perform a lower role if that is what the host assign you to do. We really need more mumbaki
It's imperative. Ay, This ritual lasted a whole day and night, and Dayaw is able to show only a small part of it. But through such documentation, we are able to preserve rituals and chant for future study. Studies that may further illuminate how words and ideas and chant can take us beyond current reality into the realm of the healing spirits. Oh, natuwa si siya matalim po ang ikaw na tulikan. Egno. May kontrol. In the tradition of the poetic joust, we find a very different kind of debate. Elegant, civil, clever, couched in beautiful language, bordered by old-fashioned rules. The Philippines is so rich in the tradition of poetic jousts. Once they were mainstream forms of entertainment and discourse. Today, these exercises in spontaneous wit and quick thinking are fast disappearing. From the Ilocos region, the dalot is one example of oral literature that is sung to commemorate important events. It can be performed as poetic joust between a man and woman. Daldalot dumidinalang at daldalot dalidalang. In this recording, the dalot is sung to mark the marriage agreement of two families. Ay tadaldalot dumidinalang dalidalot dalidalang. Ang dalot ay isang uri ng sinaunang oral literature o oral tradition ng mga Ilocano. Ito ay ginagawa sa halos lahat ng mga okasyon ng mga Ilocano. Pamamanhikan, saka sa kasal, pagkatapos ng kasal. The Awitan of Tayabas, Quezon is considered an extension of the Holy Week Passion, as it is sung to commemorate religious feasts. Lilibot kami ng isang bahay at lilipat naman sa isang bahay. Panawagan, pagpupuri, pagbiyaring tanda, dasal, tapos ay pasasalamat at saka pamamaalam. Iyon ang kabuuan. At kalidian at karsadang nilakaran. Ibiyang akong hinigugma, magpakasal na kita. Kasal? Kay nano? Katrato ta ikaw? Ay, si Ibiyang ay nagagpagpakipot, bisan diin nga simbahan pakakaslan ta ikaw. Adoy! Ang pagliwan lang nga ni Sansarwal, diri mo nahihimo. Ang magpakasal pada sa akon? Bisan ka pa guryo magpahalas, halas maguro, alingbot sinin akon, lawas. Diri ka gaguryo sa akbaka, dalas kunwaray debosyon kada oras, oras. More topical and humorous in nature is the smiling of Sama. Among pasundaya gwaring akol, tura tumpaka, napun nagudi mawara. San masiplatan ko animuka, himu dayon nga na,
Indigan kasing ko, pananglit ko inday ako manli, puryo maruyag ka, banga kun makonsuelo. Lastima daw ibiyang pagpanima, tima siya kuma, sa kasunod nga si Mana. Actually, smiling, based on the research, is a courtship dance in poetic lines and in the form of a song. So, it started with balitaw. Balitaw is an impromptu joust in poetic lines also. Actually, the purpose of the balitaw is for fun. So, there will be two performers or contenders. Then the performance will revolve around the contender's shortcomings. Kaya yung iba magtatanong, balitaw or really? So, kaya tinawag, it's called balitaw. So then, naging balak. So next to balak, parang extraction. Balak is an extraction from the balitaw. Balak is a right term, which means your intention, your balak. It's a Filipino term actually. Tagalog. So it's a poetic joust also. Then, in 1800, it revolves during the Spanish period, tinawag na amoral or amorasyon from the word amor, which means love. And during the time of the Americans, binago na naman yung pangalan. So from balak to amoral or amorasyon, then to smiling from the word smile. Kasi nga, it's for fun. So, nakatawa at nakangisi lahat yung tao. You love the person, show your love through poem. And singing. Hindi siya poetic lines. It's singing. On the spot. So, mahirap. Napakahirap, pero maganda. Siyempre, kung ikaw yung babae, in the end actually, pag nagkakaroon ng partnership, in the end, nagiging sila at maraming kinakasal. Kasi may i-impress yung girl doon sa lalaki. Nagiging sila. May history, may records, talagang yung nagtatambal lagi, nagiging sila, hindi end. Mangalad ko sa imote, pigi sa kinabuhi ko ikabutan, swerte. Maliling kamot, bisan akong, kubri akong puto, marong grande na pong iti. Ibiyang. Nano? Ampot sa imo! Ibiyang. I-connect po sa ngayon nga kabataan po. Dapat naman po talaga yung mga babae, sa tradisyon po natin bilang Pilipina, hindi po tayo, sabi na natin easy to get, di ba? Kasi marami po talaga ngayon na parang nagkakamali sa pagpipili. Kasi konting kibot lang ng lalaki na nakukuha agad. So, dapat siguro bilang isang Pilipina, ma-preserve yung pagka-Pilipina. oo. Sa parte naman sa amin, siguro mas maganda yung sinaunang panahon yung pagko-courtship. Kaysa sa ngayon, parang tinetext na lang, magkikita tayo. Kumbaga Bernayo, opo. nasusukat mo talaga. Yung dati, yung pagko-court sa babae, pahirapan. Dati nagsisibak, nag-i-give ng tubig, namamanhikan. Sa ngayon nawawala na yun Parang isang text na lang, andyan na agad. Madali lang maano sa Facebook, madali lang makita sa YouTube. Parang sa isang saglit lang mag-eyeball agad. Ayun, ganun na. Parang nawawala yung tradisyon natin. Yung sa Kalbayog, parang pinipreserve na sana yung mga taga-Kalbayog nun, yung mga babae may pakimi din. At saka yung sa mga lalaki naman, dapat pursigido kung talagang mahal mo yung minamahal mo. The awitan, dalot, and ismiling are only 3 examples of oral literature that Filipinos from all over the archipelago have performed. Each one captures, as distinct
facet of the Pinoy psyche, from the deeply religious to the charming and humorous to even the nonsensical. With these torrents of words and music, we Filipinos have been able to strengthen our spirituality, our relationships with others. With words, we have been able to laugh at ourselves, to love, to cope, to express fully and joyfully, above all, artistically. Perhaps chants, epics, poetic jousts are still so deeply ingrained in our genetic memory that young Filipinos have taken so well to contemporary forms like rap and lately spoken word. Listen, as young spoken word artists perform with a passion and conviction our ancestors would have identified with. Baka ang aking tula ay hugot ang ginagawa at siya lamang ang nakaranas ng ganito katinding sakit pait luha. At lahat ng pinagdadaanan ninyo, lahat yan, walang sinabi sa sakit pait luha. I don't think there are formal rules na we can apply or should apply sa performance poetry or sa spoken word, na unlike yung mga formal rules ng poetic joust na may meter, may format din yung bagsakan ng dalawang contenders or dalawang performers, dalawang nagbabalagtas, for example. Walang formal rules. Nang minsan dinapuan ako ng sipag, napansin ko kung gaano nakalawak ang nasasakupan ng mga agyo sa aking kwarto. Duyan silang nakalundo sa bawat sulok at doon nakahimlay ang mga hungkag na bangkay ng mga nabitag na insekto. Kailan ko nga ba huling binigkas ang iyong pangalan? Di ko natanda. Marahil isa sa maraming gabing nang kitang nakahiga sa aking kama. Nakatalikod ka. Ibinubulong ko sa iyo ang kay timyas mong pangalan. Bubulungan ko ng mga matataimtim na lihim at mainit na pagsinta ang iyong Valenzuela. Habang pinipintahan ng mga halik ang parehong Quezon City mo at Manila. Naway madama mo ang pagkumpas ng aking dibdib sa Navotas at Malabon, na humahampas na nagbabahang mga alon ng pagnanasa. Sisisid ako at aahon sa mga ilog at sapa ng Pasig at Marikina. Personal rules ko about it sa performance poetry or spoken word, dapat it shouldn't be afraid to be honest and not afraid to be original. Naniniwala akong kabigha-bighani ang mundo. At ang tulad ng tinapay, ay para sa lahat. Hindi nagtatapos ang mga ugat ko sa aking kundi nakarugtong sa dugo ng mga naghihikos sa buhay. Lahat tayo, isda. Lumalangoy hanggang sa dulo. Lahat tayo, dalampasigan. Ang simula na sumasalubong sa nilalangoy na dulo. I often hear modern Filipinos mourning the death or lack of awareness about traditional art forms and artisans. Yes, there should really be a concern and concerted effort to save and document what we can while it is still there for the saving. But I also would like to think that our genetic memory allows us to recognize and connect with traditional art forms even when these are reinterpreted and updated for our own times. Our love for harmonious beauty, for skill, for values made real and tangible through art. These are our connections, our links to tradition, and to the Filipinos who made and continue to make tradition live on. In the end, we are our own best materiales fuertes. Truly, by any other word, in any other age, Dayaw is always our knowledge, our pride.